Good morning daw, sabi ng pinritong saba ko na magkaibang ethnicity. Yung isa buntik na masunog eh. No? Ayan, breakfast ni Chris. Tapos may tira pa kahapon, no? Yung pork steak. Then prepping lang ako nitong ano guys, ang palaya. Ang baba niya naman masyado. Ayan. Igigisa ko lang ito sa itlog. Tapos yun ang ulam ko. Ang problema ko na naman is ulam ng dalawa. Hindi ko na pala natapos kahapon yung ano, kagabi yung vlog ko. After ko kumain, grabe guys. Plakda ang lola nyo. Pero di naman ako natulog agad. Alam mo yung busog na busog ka, pero hindi ka nagigilty kasi healthy yung kinain mo. And then, adlay rice yung kanin ko. So, yun. And then, nakapag-CR na nga ako. So, empty na naman ang tiyan natin. Kaya, prepping tayo na lunch. Lunch na. Kasi di naman mahilig mag-breakfast yung dalawa. Ayan, gising na si Chris, nag-ano na eh. Nagsasagot na ata ng module niya. Yun. Maaga nang gumigising kasi maaga ko rin pinapatay yung internet. Dati, binubulot ko lang yung ano niya. Yung sa PC niya. Ngayon lahat, internet talaga yung nakapatay. Para kahit ako, hindi ako pasukan ng any message, yung ganyan. Para na, dire-diretso din yung tulog ko. Yun, kasi pag talaga nasira ang ano, ang tulog ko sa gabi, ang hirap ko nang makatulog. Sira na yung araw ko, kinabukasan. Pasado alauna na guys, nandito pa rin ako sa taas. So, ito lang yung pin-repair ko. Ayan, merong hotdog. Tapos, inubos ko lang yung mga nasa freezer. Ayan. Ayan, sinasabi ko sa inyo, maliliit na langaw. Para siyang fruit fly. Hindi langaw actually na... Oh, langaw pa rin siya. Fruit fly. Tapos, ano ba to? Ayan. Yun. Ano ba? Paano ko pa sa vlog eh. Hotdog, tapos nuggets, and then nag-ano ko ng chicken. Got butter garlic chicken. And then yung ampalaya ko. Yan, kakain na ako. Dapat sana babaunin ko to, kaya nilagay ko dito. Pero dito na ako kakain sa taas. Ayan, sabay-sabay dumating guys yung stocks ko ng Angel's Breath. Puro blue to kasi mas mabenta pa rin yung ano, yung original scent. Ayan, yung blue. Yan, tapos yung Laxent. Yun, tapos palipad na rin agad to. Yung 50 piraso dito, palipad na papuntang Dubai ulit. And then, finally, my goodness, finally, Shiroy. Ayan, nahawakan din kita. Pero ngayon guys, ano na to? 30 in 1. Kasi yung dati is 10 in 1. So, new improved na to. Yan. Full stocks tayo. Order na. Nangyatong anak ko, no? Wagas mag-imbita ng mga... Ay, wagas magpasabay ng mga kaibigan. Ayan. Anim daw sila. This coming Saturday nga. Kaso, syempre, kailangan yung ano na. Wala kaming sasakyan na SUV. So, kailangan si Tonyo. Kaso, ano yun, manual. Hindi ko kayang i-drive. So, ayan. Ako talaga ng problema. Kasi may pasok si Japong na Saturday. Pati yung ano ko, yung pinsan kong isa. Kala ko naman mga 4 lang sila. Kasi sabi ko pwede nang ako nang mag-drive sa kanila papunta doon sa location. Nasa ano pa. Nasa Caloocan pa. Layo. Caloocan ng ano. Akala mo mura-mura ng ano. Ng gasolina ngayon. Kaya nga hindi kami naglalabas, di ba? Pero okay lang kasi one time lang naman siya nagaganyan. Ayan. Pero... yeah, we'll see guys. Ayan, dito na nga ako sa ano. Nakakaloko yung dalawang to eh, no? Wala na, tinakpan pa. O, tingnan nyo. Ba naman, pag lalaki talaga yung mga kasama mo sa bahay. So, yun, nagmerienda kasi ako kay Nene nung kuhol. Barbecue yung kuhol. Tinuhog na kuhol na dinip sa ano, sa flour. Parang street food. Tapos, quick. Kaya busog ako. So, yeah. Yan lang. Wala masyadong vlog guys this week kasi busy. Ayun, busy-busyhan na naman tayo. And mamap lang ako. Nang wiwi ni Groot. Hello, kagwiwi po. Good morning! Ayan, kakaakyat ko lang guys. Galing ako sa ibaba. Gawa ng magluluto na sana ako kanina.
Pumunta yung ano. Teka, hinihingal pa ako eh. Pumunta yung sa pinagpaparkan kay Tonyo. Yun, lilipat na kasi namin ng parking. At yun, para mas malapit dito sa amin. Anyway, ayun, tas inantay ko na rin sa talaga yung itim na kaldero yung umano sa inyo, no? Ayan, tapos nagpabili na rin ako kay Rico ng pansahog ko sa sa uulamin. Ayan, kasi today is Friday. Alam niyo na, matik yan pag Friday. Munggo day. Ayan. Pabili ako sa kanya ng dahon ng ano ba yun? Dahon yung mapait. Dahon ng ampalaya tapos galunggong. Yan. Perfect partner. Kaso grabe. Grabe ang galunggong. Mas mahal pa sa baboy. Nakakaloka. Yan. Tapos konting hipon na lang yung sasawag ko. Kasi favorite yan ni Chris. Munggo with hipon. Sain muna tayo. Ayan. Tapos ako may ano pa kasi ako. May adlay rice pa ako. Ubusin ko yun. So ayun pinabili ko kay Rico. Inantay ko na lang sa baba. Tapos nag-prepaid kasi ako ng mga waybills sa DHL. Buti nahanap pa yung yung kaldero ng rice cooker. Yan, yung lumang rice cooker yan lang yan. Kaya din ako bumili. Di ba nakalista yan nung sa bibili dapat namin nung pumunta kami Noah. Anyway, yun. Since nagluluto na yung kanin, pakuluan na rin natin tong munggo. Yan, masarap po yung munggo labo, guys. Parang malapot. Magasan muna natin. Mga ilang hugas hanggang tanggal yung mga lumulutang. Yung mga patay na munggo. Patay talaga. Oh no. Pati ko pala sinahod. Ayan. Lumiretso tuloy sa drainage. Ayan. Lagyan mo ganito. Kay Joy ko to na guys na kita. Ayan. Para yung mga konti-konting kanin-kanin nasasala niya. Kaso ang tanga ko. Hindi ko siya diniretso dyan. Yan, 1/4 na hipon lang din yung pinabili ko. Kainis tong si restricted ako. Sa Instagram. Pinost ko kasi yung pink pills. Ayan. Kung anik-anik na kineme-kineme yung nila against ano ba yan? Masabi nila kaloka. Against community. Your post has been removed. Naka-3 post na ako. It goes against our community guidelines. Our guidelines encourage people express ganyan. Parang sa din before, yung sa yung anti-COVID, ganyan. Pero itong kukando, wala naman sikat nga to sa sa Japan. Pinost ko lang yung Yan. Ayan Pinakita ko na yung sarili ko para sarili ko yung So ayan, after natin maka-poop. Ang gaan niya sa tiyan, guys. I swear. Ayan. Ever since na matry ko to, 2 years ago, kay Shara Chavez ko pa to nakita. Post ni Shara Chavez. Ayan, 2 years ago, hindi na talaga ako nawawala nito. As in, alam niyo yan. Kasi, hirap nga ako sa sa pag-poop. And then, ayun, 3 to 4 days bago ako excuse me sa mga kumakain, mga nakakanood na kumakain na ito. Yan, 3 to 4 days siguro ako makaramdam ng pag-poop. And then, hindi ko pa siya mailabas. As in, talagang constipated ako, guys. Kaya nung bata pa ako, lagi akong may suppository ba yun? Yung ginaganon sa pot natin na parang jelly. Parang matigas na na petroleum jelly. Yun, lagi akong inaano nun ni mama. Yan. So, yun. So, ever since nga matry ko to, di na to nawawala sa akin. Kasi, everyday kahit anong kinain mo. Ngayon, pag uminom ka nito bago matulog, 2 tablets lang. Kinabukasan, guys. As in, literal, labas lahat. Kaya, ang gaan sa ang gaan sa pakiramdam, ang gaan sa feeling na nalabas mo ba yung sama ng loob mo. Ayun. Sa first, nyo lang naman ito. Pag first time kayo, siguro mga 4 to 5
5 times kayong magbabanyo. Pero kapag kasanayan na kayo, mga 1-2 na lang. Yan. Tapos, ang sa akin, umiinom ako nito mga 11 or 12. Kasi gano'n naman yung tulog ko. So, makaramdam ako niyan mga 7 or 6. Ganyan. Kasi pag maaga mong ininom, mga 9, maaga ka rin tatawagin ng banyo, mga 4 or 5. Yan. And then, avoid yung inumin to kapag may lakad kayo. Okay? Nang maaga. Kasi sa biyahe kayo abutan nito. So, yun. Mag-inaantay lang natin kumulo yung hindi luluto ko. Sasagot muna ako. Restricted nga ako niyan. Hindi ako makapost ngayon sa Instagram. Kaloka to sa Instagram. Ready na natin marikado guys. Bawang, sibuyas, kamatis, tapos siling haba. Yung dalawa dehydrated. Kaya, pero pwede pa yan. Pampabango. Tapos malunggay and dahon ng ampalaya. Yan, kasi gusto kong maraming madahon ng munggo. Then 2 pieces eggplant. Ayan, alam nyo na lagi ako naglalagay ng eggplant kapag ka nagmumunggo ako kasi napakasarap niya. Pero na kapag sinipsip na netong eggplant yung munggo, yung sabaw ng munggo. Then, yung natin, shrimp. Tapos, naglagan na rin pala ako ng itlog. Sinabay ko na sa pagpapakulo doon sa munggo. Yan. Kailangan ko ng protection. Charot. Kasi maghuhugas ako nung isda. Nakakaloka. Wala kasi si auntie. Ang hirap pa man din matanggal ng lansa ng isda, So, mag-gloves na lang tayo. Mag-isa na tayo, guys. Ayan, kasi malambot na yung excuse me. Yan, malambot na yung munggo. Yan, tapos nakita ko ng may tira pa pala ako dito tinapa flakes. So, sakto yan. Napakalinamnam na ito, guys. Kung magmumunggo kayo, lagyan nyo ng tinapa flakes. As in, ibang level ang sarap. Swear. Yan. Tapos lang tayo ng konting mantika. Yan lang, gigisa lang natin yan. Bawang sibuyas. Teka. Girap naman kasi. Vlog pa more. Pagsama-samahin na natin. May sibuyas na yung camera ko. Yeah. Hawiin nyo nga guys. Ibaba nyo nga yung natitirang kamatis. Kaloka. O, diba? Matapon pa itong ginagawa natin. Ewan ko na. Ay, kabayo ka. Ba yan? Ay, kabayo. Baya, matatapon pa, oy. Ang clumsy. Yan, tignan natin yung pinapaflake. Bago pa sa lupa. Ay, sa floor. Tama nyo na siya sa pag-isa. Ayan, kunti na nga lang eh. Muntikan pang matapon. O, diba? Naamoy nyo ba? Ang pango nyo. Ibang level ang munggo nyo, guys. Add na natin yung talong. Ayan. Sarap nyan, guys. Sarap pag hinigot na ng talong yung mga extra sabaw. I swear. Antayin na lang natin maluto yung talong. Tapos, itotos na natin yung yung mga greens. Then, sili. Then, okay na. Add na rin natin yung guys, sipon. Then, konting stir lang ba. Konting halo lang. Kasi mabilis naman yung hipon maluto. So, pinahuli ko siya. Then, sili. Pabango. Yan. Kita niyo yung yung talong. Oh my goodness.
Sarap. Tapos ano guys, lasang-lasa talaga niya yung ano, yung tinapa. Ayan, kahit hindi na kayo maglagay ng Knorr cubes, malasa na talaga siya. Ayan, tapos add na rin natin. Uy, excuse me. Tapos, okay na tayo. Ayan, meron tayong munggo. For sure, munggo din ulam nyo ngayon. Karamihan sa inyo. Pambansang ulam kapag Friday. Munggo. Ayan. Ayan, may natitira pa akong melon, diba? Kalahati, nung isang araw. Blender na lang natin para anak, ano yung mga anak? Ilak mo. Yan. Para may juice tayo. Bango. Yan. Add lang tayo ng water. Kasi purong ano yun. I mean, may water na pala yung kanina. Kaso ma-creamy siya. So, kailangan add ng water. Tapos, ano lang din, equal yung ginamit ng pampatamis. Kain tayo, guys. Kami pa lang ni Chris. Nangyari kay Groot. Mahimatay na naman siya sa, ano, sa antok. Yan, si Chris pa lang. Tapos, ininit ko lang yung adlay rice. Tapos, yung tirang gulay kahapon. Then, ito na yung munggo with egg. Tapos, fried Gigi and fresh melon juice. Kain tayo. Of course, sausawan din mawawala. Yan. Si Chris maglilid ng prayer kasi wala si Karen. Oh my. Spray? Father, Son, Holy Spirit. Blessed Son, Lord, please thank you which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Ano nangyari sa'yo? Exulting. Kain tayo. Napakasarap, guys. I swear. Friday Munggo Madness. With shrimp pa. Yung earth. Yung poksigrot. Tulog na Groot. Para ka si Daddy. Lasang-lasa yung ano. Ulit-ulit na ako, diba? Yung tinapa. Sarap talaga ng melon. Gusto mo ba lagyan ko ng gatas? Hindi na. Ikaw ba? Kaman mo. Nakainom ka ba na ito last time? Pag okay na sa'yo, na natin lagyan ng gatas. Okay. Mahilig matulog yung pakit sa ilalim ng table. Mainit. Mainit. Ito na lang. Muntik na magkaluray-luray yung isang ano. Ang gano'n, good. Very crunchy. Ulang tubig siya. Sabayan na kami, guys. I know. Ganito rin ulam niyo. Mukbang. Ano oras pala bukas? Papakalayo pala yung pupuntahan na ito. Pero okay na? May tabi. Kung pwede ako mag-drive, baka mabalas sa ito. Yeah. Happy weekend, everyone.
Yan, Friday. Ako'y ano lang. Magsisinop lang ng mga natirang hugasan dito. Hugasin. Tapos, ilalagay ko to sa ref. Kasi baka mapalis. Wala nang kakain. Yan. Or sa freezer. Kasi effective pala yun. Yung mga tira-tirang kanin. Ilalagay lang sa freezer. And then, yun. Kinabukasan, pwede nyo siyang initin sa micro lang. Patak-patak lang ng konting water. Tapos 5 minutes. Para may bagong saing ulit kayo na kanin. So, yan. Tira pa ako dito, nagbrenda kasi kami, nag-provin ulit kami sa store. Yan, tapos binigyan ako ni Dayan itong kagabi nag-crave ako nito. Sabi niya, sige, Chi, bukas binal kita. Ayan, sinantulan. Pero, since pusok na ako, di na ako kakain. Meron pang ako dito, may isa pa akong GG. Tapos, yung kanina, pinasok ko na sa, excuse me, sa ref. Talaga ako, tingnan niya may itsura ko. Talagang nag-ano na yung mata ko pa. Paano na siya? Pabagsak na. Yan. Yung ulam namin kanina, pinasok ko na rin sa ref kasi meron pa yun. Tapos si Chris tulog na rin kasi bukas may, may puntahan siya. Birthday yan daw. So, ako na lang magdadrive sa kanila ng friend niya. Or si daddy siguro, or samahan ko. Bahala na. Basta, makapag lang muna ako dito. Wait, teka. Mauhaw ako. Wala pa kaninang tira nung yan. Melon juice. Yan, wala ko masyadong vlog ngayon, guys. Pasensya. Bisibisihan. Siyempre, kailangan kumayod ng lola nyo. Madami tayong bayarin. So, bawal yung pabanching-banching. Sarap niya talaga. Lemon, melon, tsaka mangga. Ang sarap yung ganito, diba? Pero sa mangga, kailangan may gatas. Yan, tas freshen up lang and then good night na, guys. See you tomorrow.